Kapan ako sila ang Robert Divena, si Doraemon, Partida ulit pa nito, mapagyawan si Boy Volky, si Margie, si Kudapya. Sa mga taga-dyan sa panganhina in town kamo kay grand opening diri sa Jensen. from Davao City. Yes, sir. Hello. Yes, hi. Maayong bukas. You are here. Hello, Ricky. Kasi ka ba mo? Ay, ikaw na? So, wala na ako nakita ng comment. So, wala pag-asa. Ate Paila yun na diba? Ate Paila. Ako na yung amigo. Di ka sa summers. Hello. Ikaw, bitaw no? Wala akong nabasahan ng komento. Nana na yung dari. Ada skira kan? Ada ko yung Ayaw punta ko ako nakita ng comment. Jensen. At na naman din ay panglabay ko ng cake sama. Ha? Wala'y comment ng vampire. attorney mo ba? Ay, hindi ko lata. Ay, nakutukutungin tamo. And boy mo yung Ano ba silang dito? grabe ba? Grabe ka support pa. Support tayo. Wala na. Sa TikTok ako. Salamat po. Worldwide. Wala liyo ito kasama. Thank you, ma'am. Ako pa ni Chico. Thank you, ma'am. Ma'am, ali, awan sa iba sa mga nalilihawan.
dapat mag-jam sa mga social media influencers. Kawan na to si Boy Bukit Ian, Rowan Divina Cordacian, and for Imon. And again, open na tayo ang Purple Yam Jensen. Tata is here, Tata is here. Guwapa pa Davao City. Sex bomb, Tata. Ay, kanina ko na tama sa bangko. Kamalita mo din kayo. Buwan sa mga vloggers. Ayan. Ay, ang Boy Bukit ka ako naman marilain. Lamig pang lawas. Grabe kang guwapa. Wala kay liyog. Ang atong pambansang uga. Ayan. Pero kung nyo rin, mag-present kayo sa mga pilihan na. Ang ako sa Pornografia at your service. Wala extra service, pero may happy meeting. Marami sa Jensen karon nasa Purple Yam at mag outbound sa SPCT Book. Of course, we have Architect Music. Yes, man! Yan, kung nakaduwa po sa mga kanta ni Vice Ah. President Sara Duterte. Papamalit mo din yan, Jesus Christ. Kung natataw, tumingaw-lingaw ka. Okay, before that, magligaw-ligaw na karon. Kaon ba lang? Shout out ang Tulong-tulong ta, kanya. ha? Sige, sige. Shirley. Dali ka, kabalo mo ano. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga nagsayaw sa sayaw sa bukid mo. Sing! Ha! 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 Ayaw mo kaulaw nga kamo nga nagsayaw sa sayaw sa manugo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga nagsayaw sa sayaw sa bukid. Alam mo! Kaulaw ka, ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa... Nami sa Jensen. Let's go! Ayaw mo kaulaw, na mo na atira, hali na diri na mo. Let's go! Idana, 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 idana. Halika mo! Kapong na atira sa apang ali, na mo diri malingaw-lingaw ang mga pes. Katong mga driver, pwede mo muna o mag-isa. Na mo diri ka uban Ang akbang sa pan. NC sa Jensen. Hey! Yeah! Nasa HTC. This is a Purple Yam General Santos Branch. Ayan sa mga kaigsunan na itong nagkaroon yung nagtanaw. Sa layo, pwede na mumudol din yan. Kauman na itong mga social media influencers sa Facebook, YouTube, TikTok, o kung bang social media na accounts. So, ayan, natin si Boy Happy Bukit. birthday! Royal Divina, Cordacian Actor Service, and the Raymond, yours truly, Arcade Music, and tama na po ang Purple Yam CEO, Ayos! Tito Ayos!
So ayan na, sa mga pa nakatilaw sa Purple Yum Cake, alin na mo, dire sa General Sales City, CM Recto. Ayan, makikita na ito, no? Nakata sa ACC at Bagyo mismo. So karon, libo kayong midiri karon. So, Rosalyn! mag-live po kayo sa among social media accounts. So, katong wala pa katuod, wala pa katultol. Dirita mag-party ka ba ng mga social media influencers. Ayan. This is Purple Yum Grand Opening here in General Santos City. Performance sa mga social media influencer kay taon-taon magpakita sila og ilang mga client. That's why gina-invite mo mag-wato lang dili bisita sa atong shop. Kaya ato mga cake affordable, lami, mas lami pa kang Royal Divina. Matataw sa ko si Doraemon. No? Pag paglaban daw niya ang mga cake, pag hindi mo mamalit, lagi na po patasan si Doraemon na. O ganyan, makita niyo po magdiling-diling si Doraemon na. Maharong Waldo! Jensen! Asa may taon mo? Asa may taon mo? Paggawas iyong balay, pagdalaon, payong. Maayong usto, walay tao. Okay, naata sa HTC, diri sa Jensen, busa, sa pamalit na mo sa atong malamiang cake diri sa Purple Yum, o maayong usto kaninyo. Maayong hapon ka rin yung tanan. O saan mo din ha? Kaya nagsigil na naglutok yung matato na mo din he. Kaya nagtinintra mo din ha. Magdaragin mo pa yung mauna. Para ba kayo ay okay. Para mga tao din ha. Sige, Recto. Sila Shai. Ay, kayo yung tanan din ha mga mati. Ang saman mo din ha po nasa live nila. Dali na mo din he. Ay! Halina kaya dito mga social media influencer. Alam niyo kung hindi kayo magiging mas masaya, wala kayong dapat ang huwilan ng daddies ni Doraemon! Music Vice ko! Ay, hindi mo naman sila ako, Trino. Mga master nga, pwede na manood. Mga bati, pwede mo magpalit na! Sagot na ma'am. Mag-ensa ko sa lahat dahil hindi makayang. Alam kong dati nila pa. Then, ang mato. Ang sunod ng magyakang mo, sunod. Ang sunod ng yakang. Ladies and gentlemen, pwede po yung bumili. Happy birthday sa imo, ha. Yan po sa aking ma'am, kasi birthday po ko yan. Taga-minta lang. Mga bati, mga iaan o yuan, mga tita, tita mo din. Pasok mga suki. Sa mga gusto ng very fresh purple yum. Sir, bukas kami, sir. Basta gusto rin mo, sir. Ano kita hindi siya basta-basta?
Sige,